Babalikan kita, Tomas! Babalikan kita! Gawin mo, Densyo. Huwag kang daldal ng daldal. Hihintayin ko ang pagbabalik mo. At sa oras na babalik ka, doon na kita tatapusin. Kung sa tingin mo, ganun mo lamang ako kadaling mapapabagsak, pues, nagkakamali ka, Tomas. Sakaling mamatay man ako, sisiguraduhin kong isasama kita sa impyerno! Magmula pa ng kapanahunan ni Jesus, ay marami ng kababalaghang nangyayari. Marami na ring nakatira sa mundong ibabaw. Hindi lang tao, kundi pati na rin ang mga lamang lupa, engkanto, maligno, at ang isa sa mga kinakatakutan ng mga tao, ang mga aswang. Ngunit hindi lahat ng mga aswang ay dapat katakutan. Lingid sa ating kaalaman, ay may mga aswang rin na may mabubuting puso at mabubuting hangarin para sa kapayapaan ng lahat. Ngunit, paano kung ang iniingat-ingatan ng aswang na pagpapanatili sa kalayaan para sa lahat ay sinabotahe ng kanyang kauri? Kukonsintihin at hahayaan lang niya ba ito o ipaglalaban ang kanyang hangaring kalayaan? Ako si Tomas, isa sa mga namumuno sa aking iniingat-ingatang lahi, ang lahing Gabunan. Bago ko simulan ang aking salaysay, ay nais ko lang kayong batiin na mapagpalang araw, Karine at Sir Froy. Naway nasa maayos kayong kalagayan at laging nasa mabuting pangangatawan na malayo sa anumang karamdaman. Tulad ng iba'y, isa rin ako sa inyong mga masugid na tagapakinig dito sa inyong pasikat na YouTube channel, ang Manlalakbay. Nakahiligan ko na ang pakikinig sa inyo, lalo kapag pagod ako sa aking ginagawa sa pang-araw-araw. Bali ginagawa ko itong pantanggal ng pagod. Kuminsan ay akin na rin pampatulog. Hindi tulad ng iba na may karanasan patungkol sa mga aswang, ay iba ang ibabahagi ko, sapagkat ako mismo ay isang aswang. Hindi ko na lamang po babanggitin kung saan ako nagmula para hindi mabulabog ang mga naninirahan dito. Basta nagmula ako sa bukiring bahagi ng isang probinsya. Dito ako isinilang at dito na rin ako lumaki, sapagkat ako ang kinikilalang pinuno dito sa aming munting baryo. 32 anyos na ako ngayon sa kasalukuyan at namumuhay kasama ng aking butihing asawa at ang isang munting anghel na biyaya sa amin ng itaas, ang aming anak ni Rita na si Ismael. Kung bakit ako naging pinuno ay dahil sa akin iniatang ng aking ama ang obligasyong ito bago pa man siya pumanaw. Nawala siya dahil sa kagagawan ng isang may kinikimkim na galit at inggit sa kanya na isa ring aswang. Ngunit nagmula ito sa ibang lahi. Ito'y si Densyo na lahing bangkilan. Malaki ang galit ko kay Densyo. Kung hindi dahil lang sa kanya, ay malamang wala ako sa napakalaking obligasyon ko ngayon. Kung hindi niya trinaydor si ama, ay malamang buhay pa ito. At sana'y masaya siya ngayon kasama ang kanyang apo sa akin na si Ismael. Ngunit hindi naman ako nagsisisi sa aking desisyon kung tanggapin ang iniaatang sa akin dahil dito ko nakilala ang may bahay ko ngayon. Nagsimula ang aming kwentong pag-ibig nang minsan ginusto kong ipaghiganti ang aking ama mula kay Densyo. Ngunit naroon siya at pinigilan ako sa balak ko at hindi niya ako iniwan sa kabila ng pagiging seryoso ko sa buhay. Karine, bata pa lang kasi ako, ay nasanay na ako sa pamumuhay na puro kababalaghan lamang ang aking nakikita. Minsan pa nga ay kami pa ng mga kababata ko
ang nagpapakitang gilas tuwing nagbibiroan kaming magpalit ng anyo. Ginagawa na naming laro ang bagay na yon, lalo at hindi naman kami nakikihalubilo sa mga tao. Ni hindi nga kami bumababa sa bayan at mula pagkabata ay nasa kabundukan lang kami. Ang lahi naming pinagmulan ay isang gabunan. Kahit may araw ay hindi kami natatakot magpalit ng anyo. Wala kaming pinipiling oras kung kailan namin nais magpalit ng anyo. Sa tuwing magpapalit kami, ay wala namang nagbabago sa amin bukod sa lakas at liksi namin sa paggalaw. Yung ngipin namin ay tumatalim at may namumulang mata. Nagsisihabaan rin ang aming kuko na aabot sa 2 at 3 pulgada na siyang ginagamit naming panghiwa o pangsaksak sa kinakain naming karne. Malaki rin ang pinsala namin kapag nalapatan ng asin o kahit bawang ang aming balat. Nagdudulot yun ng sobrang hapdi at minsan pa nga kapag nasobrahan ay nalalapnos ito na ilang buwan pa bago gumaling. Kaya rin namin gamutin ang aming mga sugat gamit ang sarili naming laway. Kapag may hiwa kami sa balat, ay isang pahid lang ng laway ay tiyak na gagaling agad ito. Dahil si Ama noon ang namumuno sa aming angkan, ay malaki ang respeto sa amin ng mga taga-baryo. Halos hindi na nga kami nangangaso noon ni Ama sa bukirin o gubat dahil lagi kaming binibigyan ng aming mga nasasakupan. Hindi ko na rin kasi nakamulatan pa ang aking ina dahil sa namatay ito noong ipinanganak niya ako. Habang pinapaanak daw ng komadrona noon si ina, ay wala sa bahay si Ama. Kwento pa ni Ama sa akin na pinasok raw noon ng ilang kalalakihan ang aming bahay. Kahit mahina raw ang ina, ay pilit nitong nilabanan ang mga yon. Ngunit dahil wala pa itong sapat na lakas, ay mabilis lamang siyang natalo ng mga kalalakihan. Tinakbo lang raw ako ng komadrona ayon na rin sa utos ni ina noon. Kaya pala pinasok kami noon sa bahay dahil balak akong patayin ng mga kalalakihan upang mailipat sa iba ang pamumuno at hindi sa akin mapupunta. Maswerteng nakatakas raw ang komadronang yon sa mga aswang na bangkilan. Napuna daw niya yon dahil sa pagpalit nila ng anyo bilang mga baboy ramo. Ganun pa man, ay hindi nagpadaig sa liksi at bilis sa pagtakbo ang komadrona dahil nga sasakop siya sa pamumuno noon ni Ama at kauri naming gabunan. Nakasalubong daw niya ang ama ko noon. Napapauwi na rin sa bahay galing sa pangangaso. Agad daw sinabi sa kanya na komadrona ang mga nangyari habang wala pa siya noon sa bahay. Dahil sa galit niya, ay pinagpapaslang niya lahat ng kalalakihang bangkilan na humabol noon sa komadronang pilit akong itinatakas upang iligtas. Nasa 9 na kalalakihan rin daw yun. Nadatnan na lamang daw niya ang bahay naming wasak at sira-sira na. Halos hindi na rin daw niya makilala ang ina dahil sa nagkandagutay-gutay na rin ang katawan nito. Halatang nilantakan muna bago kami hinabol ng mga kalalakihan. Sa galit daw ni Ama noon at dala ng paghihinagpis ay nagpatawag siya ng pulong. Pinatawag niya lahat ng kanyang nasasakupan at isa-isang tinanong kung may nakakilala ba sa mga gumawa noon kay ina. Ngunit lahat daw ng naroon ay natahimik. Walang may alam sa kung sino man ang may pasimuno noon. Wala na nga raw nagawa pa si Ama kundi ang tanggapin ang lahat ng nangyari. Iniutos na lamang niya sa kalalakihang gabunan na pag-igihan ang pagbabantay sa bukana ng aming baryo maging sa paligid upang hindi na muli kaming mapasok ng iba pang lahi. Si Ama na rin noon ang nagpalaki sa akin.
Namuhay kami ng simple at binusog ako nito sa pagmamahal at pag-aaruga. Siya rin ang tinaguriang manggagamot noon sa aming baryo dahil tuwing may nagkakasakit ay siya ang naghahanap ng paraan upang mapagaling ito. Mahigpit rin niyang ipinagbabawal na tumikim ng karne ng tao. Ang kung sino mang sumaway noon ay walang pagdadalawang isip niyang pinapatay, kaya lahat halos sa kanyang nasasakupan ay takot na sumuway sa kanya. Mabait si Ama sa mabait, ngunit wag mo lamang siyang bigyan ng dahilan para magalit dahil tiyak na hinahatid mo lang ang iyong sarili sa sarili mong hukay. Isa pang dahilan kung bakit hinahangaan noon ng lahat si Ama ay dahil mapagkumbaba ito. Kaya niyang makipagsabayan sa lahat. Mapabata man o matanda ay kaya niyang sabayan. Mahusay rin siyang makisama, kaya masaya noon ang aming baryo. Nakikita ko yun habang nagkakaisip ako. Maging ako ay hindi rin maiwasang mapahanga kay Ama. Kahit naman kasi aswang kami, ay iminulat at tinuruan kami ni Ama kung paano manalangin sa may likha. Tuwing araw ng Martes at Biyernes ay nagtitipon kami sa gitnang baryo at doon sabay-sabay nananalangin at nagpapasalamat sa nakatataas. Mula sa pinahiram niyang buhay sa amin, maging ang mga biyayang natatanggap namin sa araw-araw. Nag-aalay din kami ng mga buhay na ligaw na hayop na nahuhuli noon ng kalalakihan sa amin sa gubat. Pagkatapos magdasal, ay kinakatay yon sa gitna habang kaming lahat ay nakaluhod na nakapalibot roon. Pagkatapos katayin yon, ay unang kukuha si Ama ng isang hiwang karne at kakainin yon. Pagkatapos noon, ay saka naman pagsasaluhan ng mga nasasakupan niya ang mga nakatay na hayop. Kumbaga tuwing Martes at Biyernes ay parang nagdidiwang kami ng kapistahan. May mga mutya, medalyon at anting-anting rin ang iilang taga roon sa amin. Tuwing Biyernes ay dinadasalan nila yon at iniiwan sa pinakagitna ng baryo at kinabukasan bago muling kukuhanin. Ayon kay Ama, nang minsan nagtanong ako kung ano ang dahilan nila, bakit nila yun ginagawa ang ganong ritual. Yun ay dahil nagbibigay daw yun ng karagdagang taglay at lakas sa kanilang mga tangan. Isinusuko daw nila yon sa may likha na siyang pinakatataas sa lahat. Ang Amang may likha na lamang daw ang bahalang magdagdag ng lakas sa kanilang mga tangan. Noong sumapit ang aking ika-21 kaarawan, ay halos malula ako sa dami ng handa. Sobrang saya ko ng mga panahong yun dahil sinurpresa ako ni Ama maging ng kanyang sinasakupan. Lahat ay may kanya-kanyang ambag na pagkain, maging ang malalapit na kaibigan ni Ama na sina Densyo na hari ng mga bangkilan, si Capoldo na nagmula pa sa lahi ng mga tiktik, at si Aling Marga na isa namang manananggal ay dumalo. Nagmistulang parang bayan noon ang aming munting baryo dahil sa dami ng mga taong naroon. Ngunit kahit may matataas silang mga panunungkulan at magkaiba man ang lahing pinagmulan, ay takot sila kay Ama dahil may isang salita ito. Nagpasailalim rin sila sa pamumuno ni Ama noon dahil ang kagustuhan ni Ama ay para naman sa katahimikan at kapayapaan ng lahat. Maligayang kaarawan, inaanak. Abay binatang binata na. Pwede ka nang mag-asawa. Uy, anak ko ba pare Densyo? Huwag muna sa ngayon. Ang bata-bata pa ng anak ko para sa ganyan. Marami pa siyang kailangang matutunan pagdating sa pamumuno dito sa aking nasasakupan. Darating ang panahon na kusang ibibigay ng tadhana sa kanya ang babaeng siyang bibihag sa kanyang puso.
Sa ngayon, kailangan muna niyang matutunan ng lahat habang hindi pa ako nangihina. Alam mo naman, siya ang susunod na mamumuno sa aking lahi. Tama po si Ama, Ninong. Hindi ko pa po iniisip ang bagay na yan. Tsaka sinabi rin ni Ama noon, kapag nasa edad 30 na ako, ay doon, pwede na ako mag-asawa. Sa ngayon po ibinabahagi at tinuturo pa niya sa akin ang mga kaalaman niya. Nang gabing yun, ay napuno ng tawanan at sayawan ang aming baryo. Halos lahat ng tao roon ay nagsasaya. Mayroong nagpapakita ng nakakatakot na hitsura bilang anyong aswang. Yung iba naman ay nakilahok sa patimpalak na ginawa noon ni Ama. Ang patagisan ng lakas at liksi sa loob ng koral na kanyang ginawa. Ang kung sino mang mananalo ay siyang makakatanggap ng gantimpala mula sa kanya. Ang medalyon o panyo na nakuha pa ng aking lolo sa pakikipagtunggali niya noon sa maligno, ayon na rin sa ikinuwento ni Ama. Ang taglay na kakayahan nito ay mahalin tulad mo sa isang mutya ng kalikasan. Kaya nitong protektahan ang sinumang may hawak noon dito. Isa sa taglay nito ay ang kakayahang tagabulag, kung saan ang sinumang may tangan nito ay hindi makikita ng kanyang kalaban, kumbaga. Kaya nitong ikubli ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagbigkas mo ng isang orasyon na angkop dito. Taglay din ito ang kabal at kunat ng balat. Magiging kasing kunat ng goma ang iyong balat na hindi tatablan ng anumang patalim o armas kapag natamaan ka nito. Isa pang kakayahan nito ay ang ilihis ka sa bala oras na may magtangkang barilin ka. Ngunit bawat medalyon o panyo ay kinakailangan ng karampatang banal na dasal. Nagmula pa kasi ito sa pangangalaga ng mga anghel sa kalangitan na siya namang binabahagi nito sa kung sino man ang mapupusuan nito, ayon na rin sa kwento noon ni Ama. Isa pa ay kailangan din ng mabuti at purong puso ang siyang dapat na may-ari nito, dahil dobleng kamalasan ang maaaring ibalik nito sa may tangan sa oras na gamitin niya ito sa kasakiman o sa kasamaan. Hindi rin daw kasi ito gagana kapag masama ang hangarin mo. Magagamit mo lamang umano ang kakayahan nito kapag ikaw ay may mabuting hangarin pangkalahatan. Sa sandaling yon, ay halos lahat ng naroon ay gustong sumali sa patimpalak. Maging si Densyo at ang ilan pang namumuno sa kanilang angkan ay gusto ring makilahok dahil sa kagustuhang mapasakan nila ang medalyon. Wala namang pagtutol doon si Ama dahil pangkalahatan naman ang siyang sinasabing patimpalak. Makikita nyo mga katunggali, mapapasa akin ang premyong medalyon. Gagawin ko ang lahat para makuha ito sa kahit anong paraan. Uy, pare, ano ka ba? Tila hindi mo yata alam ang mga panuntunan ng patimpalak na ito. Hindi mo kailangan gumamit ng dahas. Isip at lakas lamang ang gagamitin, maging ang liksi sa pagkilos. Bawal mandaya at gumamit ng kahit anong sandata o tangang kakayahan. Ganun ba pare ko'y? Paumanhin ngunit nagagalak lang akong mapasakin ng premyong medalyon. Alam ko kasing malaki ang may tutulong niyan sa pamumuno ko. Sa sinabing yon ni Densyo ay tumango na lamang si Ama. Magkaganon man ay hindi may tatangging masakit ang ipinupukol nitong tingin kay Ama dahil sa napahiya ito sa sagot ni Ama. Napansin naman siguro yun ni Ama, kaya humingi ito ng paumanhin, ngunit wala itong nakuhang sagot mula rito. Bagkus ay agad itong pumunta sa isang malapad na koral. Maya-maya pa ay biglang tumunog ang tambol. Hudyat yon na magsisimula na ang patimpalak. Halos
Mahigit sa 20 ring kalalakihan ang naroon sa loob ng koral. May mga kababaihan naman, ngunit bilang lang ang mga ito at yung may malalaki at malalakas lamang na pangangatawan. Ang sino mang lalabas sa koral at ang sumuko ay unang matatalo. Halos nasa mahigit 45 minutos din ang pinanood naming tagisan. Doon ay may pangilan-ngilang sumuko na rin at yung mga may hina na. Dahil sa dami ng naroon sa loob ng koral at nagdalaban ay halos hindi namin makita lahat ng kaganapan. Nang 5 na lang ang natira sa loob, ay doon na pinatigil ni Ama ang laban, lalo noong napansin nitong nandaraya si Densyo. Hindi ito sumusunod sa palatuntunan at ginagamit ito ang kanyang matulis na kuko upang makalamang sa kanyang katunggali. Muling nagsenya si Ama na patunugin ang tambol nang mapansing hindi pa rin tumitigil si Densyo kahit sumuko na ang 4 pang naroon. Nagulat na lamang kami sa mga sumunod na nangyari dahil ang 2 sa mga ito ay sinaksak niya at walang pakundangang pinagkakalmot. Hindi na nakatiis si Ama at pumasok sa loob ng koral. Pinigilan ko pa ito dahil nakikita kong galit na galit ang aura ni Densyo, ngunit hindi siya nakinig. Pagkapasok ay agad niya itong sinita. Densyo! Anong ginagawa mo? Itigil mo yan! Mandaraya ka eh! 2 na ang napapatay mo! Kung alam ko lang na hindi ka sumusunod sa alituntunin, ay sana hindi na lang kita pinasali pa dito! Paring Burgos naman, nagsisimula pa nga lang ako magpapawis eh. Bakit pa pinatigil mo na yung laban? Nangangati na ako maangkin ng medalyon! Kung ganyan ka, Densyo, ay hindi mapapasayo ang premyo. Masyado mong dinayang patimpalak na ito. Hindi mo man lang ba naisip na nawalan ng 2 padre na pamilya ang 2 pamilya dahil sa pinagpapaslang mo sila? Itigil na ang laban at walang mananalo ng medalyon! Sa pagkakataong yun ay tumigil na si Ama. Nagsimula na ring magbulungan ang mga taong naroon. Yung 2 pamilyang namatayan ay todo palahaw din sa pag-iyak at sinisisi si Densyo na nooy pangisi-ngisi pa. Nang palabas na ang ama ko sa koral, ay doon halos nagmistulang sabungan ang koral. Nakita kasi ng lahat kung paano siya sinugod ni Densyo at sinaksak patalikod gamit ang kanyang matutulis na mga kuko. Nagsisisigaw kami noon dahil sa hindi namin inaasahan ang pangyayari. Agad namang kinuha ni Densyo ang medalyong papremyo sana ni Ama kung sino man ang mananalo sa patimpalak. Maging si Capoldo na galing sa angkan ng tiktik at si Aling Marga na nagmula sa angkan ng manananggal ay walang nagawa. Hindi agad sila nakaimik dahil sa biglaang pangyayari. Ako naman ay todo iyak habang tinatakbo noon ang direksyon ni Ama. Nagkakagulo rin ang mga naroon na nasa labas ng koral. Mayroong pilit na nilalabanan si Densyo, ngunit maging sila ay walang magawa dahil sa taglay nitong liksi at lakas. Nagsitalamsikan rin noon ang mga dugo, gawa ng pakikipaglaban ng mga katiwala ni Ama sa aming baryo. Ngunit maging sila ay walang laban at magawa kay Densyo. Nang tuluyan na akong makalapit kay Ama, ay doon na ako napahagulgol. Naghihingalo na kasi ito at kahit anong pilit niyang bumangon ay hindi na niya magawa pa dahil sa dami ng saksak na kanyang natamo mula sa tinuring niyang kaibigan na si Densyo. Niyakap ko ito at inalo. Ama, huwag mo po akong iwan. Kaarawan ko pa naman po ngayon. Lumaban ka, Ama, at bumangon ka dyan. Di po ba marami ka pang ituturo sa akin? Kaya sige na ho, Ama, bumangon ka na dyan. Magsasayawan pa tayo mamaya. Pilit ko pa itong pinatatayo, ngunit para lamang siyang lantang gulay. Makailang beses ko pang lawayan ang sugat sa bandang dibdib niya
at nagbabaka sakaling gumaling, ngunit hindi talaga ito naghihilom. Anak, Tomas, hindi na kaya pa ng ama. Nasa tamang kulang ka na, anak. At alam kong kaya mo ng pamunuan ang ating nasasakupan. Ipagpatuloy mo ang aking nasimulan at ipangako mong hindi mo susuwayin ang mahigpit kong pinagbabawal. Huwag kang tumikim ng laban ng tao. Huwag kang mag-alala dahil babantayan kita mula sa itaas. Magsasama na kami ng iyong ina doon sa buhay na walang hanggan. Patawarin mo ang ama, anak. Ngunit hanggang dito na lang ang pinahiram na buhay sa akin. Gawin mo ang lahat upang mapanatili ang kaayusan dito sa ating angkan, maging sa iba pang lahi. Pagbayarin mo si Densyo hanggang sa muli, anak. Ama! Huwag mo akong iwan! Ama ko! Doon ay para akong binuhusan ng nagyayelong tubig. Para akong nawalan ng pag-asa dahil sa kanyang pagkawala. Binalingan ko ng matalim na tingin si Densyo at wala sa sariling tatakbuhin ko sana siya. Ngunit may dalawang kamay na yumakap sa akin mula sa likuran. Bitiwan mo ako! Ipaghihiganti ko si ama! Papatayin ko si Densyo! Hayop siya! Bitawan mo ako! Hindi ko man lang napansin o nakita noon kung sino ang yumakap sa akin. Sa kagustuhan ko kasing ipaghiganti si ama, ay wala na akong ibang iniisip pa. Bumaling na lamang ako ng tingin nang marinig ko ang napakahinhin na boses nito at umiiyak na rin ito. Tomas, hindi ito ang tamang panahon para maghiganti. Maging ako'y nais ko ring ipaghiganti si ama nang walang awang pinatay ng hayop na Densyong iyon. Pero hindi ko ginawa. Alam mo ba kung bakit? Tingnan mo ang mga aswang na nakahantusay. Lahat ng yan ay kagagawan ni Densyo. Sa tingin mo ba'y kakayanin mo ang taglay niyang lakas, gayong nadagdagan pa ito mula nang sapilitan niyang kinuha sa iyong ama ang medalyon? Kumalma ka. Ang mabuti pa'y sumama ka muna sa amin sa bahay. Bilisan mo dahil baka ikaw ang isunod ni Densyo. Dati-dati pa naman ay gusto ninyang pamunuan ang lahi natin, Tomas. Sa pagkakataong yun ay naguluhan ako sa mga sinabi niya sa akin. Nakita ko na lamang ang sarili kong tumatakbo habang hawak-hawak niya ako sa kamay. Pumasok kami noon sa isang bahay na hindi naman kalakihan. Kubo yon dahil gawa sa pawid at pinagtagpi-tagping kugon naman ang dingding. Agad niya akong pinaupo sa upuang gawa sa kawayan at maya-maya pa'y inabutan ako ng may katandaang babae ng isang basong tubig. Ito, iho. Abutin mo at inumin ng mahimasmasan ka. Tawagin mo na lamang akong Nanay Soledad. At itong nag-isa kong anak ay si Rita. Huwag ka na rin mag-alala pa dahil sa naiwang labi doon ng iyong ama. Iniligpit na yun ng mga kaibigan niyang si Capoldo at ni Marga. Wika noon ni Nanay Soledad na inapala ng babaeng pumigil sa akin na sugurin si Densyo. Agad ko namang inabot sa kanya ang baso at nilagok ang tubig. Maraming salamat sa inyo, Nay Soledad. Di ko na alam kung paano ako ngayon. Wala nang kaisa-isang taong hinahangaan at nagpalaki sa akin. Alam niyo po ba kung saan dinala ang labi ni ama? At kaano-ano niyo ho ba si ama? Bakit pinigilan ako ni Rita na sugurin ang sugapang yon? Itatanong ko na lamang kay Marga o di kaya kay Capoldo. Oras na magkita kami maya-maya. At ano ka ba, Tomas? Pamilya halos lahat ng turing ng iyong ama sa amin. Kaya asahan mong ganun rin ang ituturing namin sa iyo. At tinatanong mo kung bakit ka pinigilan ni Rita sa balak mong pag-atake. Yun ay dahil hindi ka pa handa.
Isa ang asawa kong si Rigor na pinagkakatiwalaan ng iyong ama. Katulad mo'y nawalan rin kami dahil sa kagagawan ng demonyong Densyo na yon. Ikukwento ko sa iyo mamaya ang lahat. Kailangan mo munang makapagpahinga at kumain, sa gayon bumalik ang nawala mong lakas dahil sa pag-iyak mo. Pagkasabi niya noon, ay agad nga nila akong pinaghanda ng makakain. Sinigang na baboy ramuyon at mga gulay-gulay, ngunit wala yung asin dahil nga sa malaki ang mapipinsala sa katawan namin ng asin. Pagkatapos noon, ay dinala nila ako sa isang silid na sabi pa nila ay doon natutulog ang kanilang padre de pamilya na si Rigor. Mga ilang oras din nila akong pinagpahinga at maya-maya pa ay nagising na lamang ako nang maaninagang may kaguluhan sa labas. Lalabas pa sana ako sa silid na yon upang tignan ang kaganapan sa labas ng bahay, ngunit pinigilan ako ni Nanay Soledad. Nanay Soledad, bakit po? Ano pong kaguluhan ang nangyayari sa labas? Bakit ayaw niyo akong makita yon? Tomas, hindi pwede. Pinaghahanap ka ngayon ng mga lahing bangkilan dahil sa utos umano ni Densyo. Kailangan mong tumakas ngayon bago pa sila makapasok dito. Hindi pwedeng makita kanila dahil mamimiligro ang iyong buhay. Nasa pamumuno ngayon ni Densyo ang lahing aswang. Kaya kailangan mong tumakas. May tiwala ako sa iyo, Densyo. Ikaw na lang ang pag-asa naming muling manumbalik ang katahimikan at kapayapaan dito sa baryo, tulad ng ipinamalas ng iyong ama. Sige na, tumakas ka na rin at diyan ka na sa bintana dumaan. Pasusundan kita kay Rita sa kanlurang gubat. Doon, malaya kang makakagalaw dahil hindi pa yung napupuntahan ng mga bangkilan o kung sino mang mga aswang. Wala na nga akong nagawa noong pinagtulakan niya akong umalis na doon. Dumaan ako sa bintana at mabilis na nagpalit ng anyo upang mapadali ang pagpunta ko sa kanlurang gubat. Doon kasi niya ako itinuro upang hindi daw ako matuntun ng mga bangkilan na nooy pinaghahanap ako sa utos ni Densyo. Hindi naman ako nahirapang makapunta roon dahil paminsan-minsan ay pinupuntahan namin yon ni Ama. Sa katunayan niyan ay may kubol kami roon na pinagpapahingaan at doon din niya ako madalas na sinasanay. Gulong-gulo ang isip ko ng mga sandaling yon. Lalong sumidhi ang galit ko kay Densyo. Balak pa yatang gawing impyerno ang buhay ng mga mabubuting aswang. Kaya pala, dati pa lang ay ramdam ko na hindi siya mapagkakatiwalaan. Minsan kasing narinig ko ang pag-uusap nila ng isa sa mga kasamahan niya nang pumunta sila sa bahay noon at kinatwiran nilang dadalawin lamang nila si Ama. Ayon sa narinig ko sa usapan nila, na balang araw ay mapapasa kanya ang pamumuno. Oras na mawala raw si Ama ay siya ang papalit sa pwesto nito. Hindi ko na yon pa sinabi kay Ama dahil alam kong malaking kagaluhan yon pag nagkataon. Kabilin-bilinan kasi palagi ni Ama sa akin na iwasan ko ang mga bagay na magdudulot ng gulo at kapahamakan sa nakararami. Kaya tinikom ko na lang ang aking bibig. Minsan nahuhuli ko pa siyang matatalim ang ipinupukol na tingin kay Ama. Yun pala ay totoo ang sinasabi niyang yun sa kasamahan niya. Magtatatlong oras din akong naroon sa loob ng kubo habang malalim na ang iniisip. Bumalik na lamang ako sa wisyo nang may marinig na pagtawag mula sa labas ng kubo. Tomas, nariyan ka ba? Pagbuksan mo naman ako ng pinto. Si Rita to. Agad kong binilisan ang paghakbang at binuksan ang dahon ng pinto. Agad kong nabungaran ang malaanghel na mukha ni Rita. Natulala pa ako ng mga sandaling yon at napako ang paningin ko sa namumula niyang mga labi. Kakaiba din kasi ang nilalabas na amoy ng katawan niya. Parang yung
bagong usbong na talutot na bulaklak. Hoy, Tomas! Anong nangyayari sa'yo? Bakit pa parang natulala ka na dyan? Hindi mo man lang ba ako papasukin? Kwan, halika, pasok! Akin na nga yung dala mo. Parang nawala ako sa sarili ko ng mga sandaling yon. Hindi ko talaga kasi mapigil ang sariling mabighani kay Rita. Napakaganda nito at may balingkinitang pangangatawan. Idagdag mo pa ang malanghel na boses nito na kapag naririnig ko ay para yung isang musika sa aking pandinig. Yun yata ang sinasabi nilang pag-ibig sa unang tingin. Matapos ko noong makuha ang mga dala niya, ay agad nga siyang pumasok sa loob. Doon ay pinaupo niya ako at tila hindi ito mapakali. May nais ka bang sabihin sa akin, Rita? Bakit parang hindi ka mapakali dyan? Sabi mo na agad at makikinig ako. Sinabi naman niya sa akin na si Dencio ng araw ang namumuno sa mga bangkilan. Magbibigay daw siya ng ilang kahong ginto at gagawin niyang kanang kamay sa kanyang pamumuno ang kung sino mang makakapagdala sa akin sa kanya. Dumalo daw kasi sila Nanay Soledad sa pagpupulong na ipinatawag ni Dencio ng hapong yun. Yun din daw ang dahilan kung bakit natagalan siya bago ako sundan noon sa kanlurang gubat. Dagdag pa niya ay magiging alipin daw niya lahat ng mga bata at kababaihan sa aming baryo. Sila lang umanong mga bangkilan ang may karapatang mamuhay na hari at reyna doon. Ang kung sino mang sumuway sa kanila ay ipanglalaman sa kanilang sikmura. Pagkasabi daw niya noon ay agad niyang inilabas ang medalyon na sapilitan niyang kinuha kay ama. Pagkatapos ay kumuha siya ng 2 paslit at walang awang nilantakan sa harap ng pagpupulong. Wala umanong naglakas loob na pumigil dito dahil daw kapag ginawa nila yon ay siguradong ganon din ang sasapitin nila. Dagdag pa niya ay malaya na raw ang lahat na mambiktima at tumikim ng laman ng tao dahil umano nasa kanya na rin ang pamumuno. Kinagabihan daw ay bababa sila sa bayan at kukuha ng mga mabibiktima na siyang pantawid nila sa kanilang gutom. Sa tinuran niyang yun ay halos manggalaiti ako sa galit. Pinagsusuntok ko ang dingding ng kubol namin kaya nagkabutas-butas ito. Hindi ko na kasi mapigilan pa ang sarili kong magwala dahil sa sobrang galit ko na naramdaman sa kanya. Una ay ang ama ko ang pinaslang niya at ang pangalawa ay ang mga taong nasa pamumuno ni ama ay balak pa niyang gawing alipin at utusan. Hindi na rin ako nagtataka kung siya rin ang nag-utos noon na patayin kami ni ina. Walang yasya. Wala siyang puso. Pagbabayarin ko siya sa lahat ng ginawa niyang karahasan. Babawiin ko ang pamumuno at ipagpapatuloy ang nasimulan ni ama. Papatayin ko siya oras na magkasulubong ang aming landas. Hindi ko hahayaang masayang ang lahat ng pinaghirapan ni ama. Anong karapatan niyang gawin yon sa mga kalahi natin? Ano? Sabihin mo sa akin, Rita. Ano? Maging ako, hindi ko rin alam, Tomas. Pwede bang maghunos dili ka muna? Hindi pwedeng magpadaig sa galit na iyong nararamdaman. Hindi ka makakapag-isip ng tama kapag galit ang pinairal mo. Ikalmo mo ang sarili mo at makakapag-isip ka ng maayos. Huwag kang mag-alala dahil marami rin sa lahing nagmumula sa pamumuno ng iyong ama ang siyang hindi sang-ayon sa pamumuno ni Dencio. Naroon pa sila ina, Aling Marga at Kapoldo na handang ipaglaban ang katarungan para sa kapayapaan ng lahat. Sa sinabing yon ni Rita, ay nawala bigla ang pagkasidhi ng galit na aking naramdaman. Nabuhayan ako ng loob na makukuha ko ang pamumuno kay Dencio
kapag nagtulong-tulong kami. Ngunit naiisip ko noon na wala pa rin kaming magagawa laban sa kanya dahil hawak niya ang medalyon. Paano kung gamitin niya yon laban sa amin? Anong magagawa namin sa kanya na tanging pagkaaswang lang ang tangan? Bagamat may mga anting-anting rin at mga mutya ang iilan sa aming angkan, ay hindi yun sasapat kumpara sa medalyong hawak ni Densyo. Kailangang makuha ko yun sa kahit na anong paraan. Natitiyak kong mapapanalo ko ang laban kapag napasa kamay ko yun. Tila nabasa naman ni Rita ang nasa isip ko noon. Tomas, kung naiisip mong hindi natin kakayanin ang taglay na tangan ni Densyo, huwag kang mag-alala. Sa pagkakataong ito'y alam kong kumikilos na sila at gagawin nila ang lahat na mabawi lang ang medalyong yon. Tandaan mong madali matalo ang kalaban kapag nagtulong-tulong ang lahat. Kaya huwag kang mabahala dahil hindi ka namin iiwan. Katulad ng hindi pag-iwan sa amin ng iyong ama ng mga panahong kailangan namin siya. Maraming salamat sa inyo, Rita. Sa inyo ni Nanay Soledad at sa lahat ng mga pumapanig sa tama. Alam kong masaya si Ama kung saan man siya naroroon sa ngayon dahil kahit tuluyan niya tayong iniwan ay nakatatak pa rin sa puso ng bawat isa ang iniwan niyang mga kabutihan. Napakapaalad kong siya ang naging ama ko. Asahan niyong hindi ko kayo bibiguin tulad ng ipinangako ko sa kanya. Lalaban ako para sa kaligtasan ng lahat at kapayapaan at magagawa ko lamang yun dahil sa tulong niyo. Huwag kang mag-alala. Kasangga mo kami sa iyong laban. Ilalaban natin ang tama at pagbabayarin si Densyo sa lahat ng mga kawalang-hiyaang ginawa niya. Sisingilin natin siya sa mga buhay na kinuha niya, kasama na doon ang ating mga ama. Sa pagkakataong yun, hindi ko na maiwasang humanga palalo kay Rita. Maliban sa maganda na ito, ay may kabutihan din siyang taglay. Hindi ko na nga napigilan pa ang sarili kong kintilan siya ng isang mainhing halik sa labi. Nagulat pa ako noong gumanti siya sa akin ng halik. Noong mga panahong nag-init na ang aking katawan, ay doon na ako tumigil. Naisip ko kasi noon ang ipinangako ko kay Ama na kailangang nasa 30 anyos ako bago mag-asawa. Hindi ko siya bibiguin. Kung tunay nga kaming tinadhana ng may kapal ni Rita, ay magiging kami sa huli. Pagkatapos ko siyang bitawan, ay halos magkailangan kami sa bawat isa. Yung bang nahihiya kaming magkatinginan. Ang ginawa ko noon ay niyaya ko na lamang siyang mangaso dahil kailangan din kaming makakain upang madagdagan ang aming lakas. Bawat karne kasi ng hayop na aming kinakain ay nakakadagdag yon ng puwersa sa amin. Ngunit hindi namin ugaling inumin ang dugo noon. Yun din kasi ang isa rin sa mahigpit na pinagbabawal ni Ama dahil kasalanan daw yun sa itaas. Hindi naman kami nabigo dahil 3 baboy ramo at 2 kuneho ang aming nahuli. Tinali namin ang 2 kuneho at ang 2 baboy ramo at ang isa namang baboy ramo ang aming pinagsaluhan. Nabusog nga kami ng gabing yun. Pagkatapos noon ay napagpasyahan naming magpahinga na. Hating gabi noon nang may tumawag sa amin ni Rita mula sa labas ng kubol. Nagtataka kami dahil wala namang kaming inaasahang bisita ng gabing yun. Agad ko yung nilabas at nakita kong si Nanay Soledad pala ang naroon. Noong una ay hindi ko ito makilala dahil nasaan yung aswang ito. Ngunit nang bumalik siya sa kanyang anyong tao ay nakilala ko na siya. Tomas! Panahon na para bawiin ang medalyong hawak ngayon ni Densyo. Magmadali ka dahil maraming umaasa sa iyo. Ngayon ang tamang tiyempo dahil wala ngayon ang mga bangkilan sa baryo natin. Nasa bayan sila ngayon at plano nilang mambiktima roon ng taong bayan. May nakapagsabi sa akin
na naiwan ni Densyo ang medalyong yon sa bahay nyo na sapilitin niyang tinirhan. Kung ganun ho, ay panahon na para tapusin ang paghahari ng demonyong yun. Tara na ho, Nanay Soledad. Rita, dumito ka lang at ipinapangako kong babalikan kita dito. Ayoko mapahamak ka. Aalis na kami ng nanay mo. Gustuhin ko man tumulong, ay alam kong maging si inay ay hindi rin ako papayagan. Basta ipangako niyong walang mawawala sa inyo ni isa at babalikan mo ako dito, ha? Tomas, mag-iingat kayo. Naway manalo kayo sa gagawin niyong laban. Walang sabi-sabing nagpalit ako ng anyo. Muli kong ginamit ang liksi at bilis ko upang mabilis na makarating sa bahay. Doon ay nadatnan kong naghihintay ang ilang mga sumapi sa aming ipinaglalaban noon. Kasama na roon si Capoldo. Wala roon si Aling Marga dahil sinama umano siya ni Densyo sa bayan para mangalap ng taong siyang panglaman nila sa kanilang hayok na sikmura. Maya-maya pa ay hinila ako ni Capoldo at dinala sa silid noon ni Ama na siya ring ginawang silid ni Densyo. Mula sa lumang aparador ay may kinuha siya roon na isang maliit na baol at agad niya yung inilapag sa aking harapan. Mas mainam siguro kung ikaw na lang magbukas niyan, Tomas. Nararapat mapunta sa iyo ang bagay na yan dahil nakikita ko sa iyo ang katauhan ng iyong ama. Ipangako mo na lang ng oras na mapasa iyo ang medalyong yan ay hindi mo gagamitin sa masama katulad ng ginawa ni Densyo. Naway gamitin mo yan para ipagpatuloy ang nasimulan ng iyong ama. Bilisan mo lang kumilos dahil hindi natin alam, baka mamaya ay bumalik na agad sila. Maraming salamat sa pagsapi niyo sa amin ni Ama, Capoldo. Pinapangako ko rin sa inyo bilang kaibigan ni Ama na hindi ko kayo bibiguin. 10 ng ating angkan at lahat ng aswang na may mabubuting hangarin. Mabubuhay tayo sa kapayapaan at hindi sa impyerong katulad ng ginawa ni Densyo. Pagkasabi ko noon ay agad kong binuksan ang baul. Doon ay bumungad sa akin ang medalyong pag-aari ni Ama na sana ay yon ang magiging premyo sa kung sino man ang mananalo sa ginawa niya na patimpalak noon. Ngunit sa akin lang pala mapupunta yon. Agad kong kinuha yon at pinikit ang aking mata. Tunay ngang napakalakas ng presensyang tangan nito dahil maging ako'y napahanga dito. Amang may likha sa lahat, patnubayan mo na ba ako sa paggamit ko ng medalyong ito na ipinagkaloob sa akin ng aming angkan? Naway magamit ko ito sa kabutihan laban sa kasamaan. Hinihingi ko rin ang iyong basbas na sana'y ipanalo mo kami sa gagawin naming laban. Hinihiling ko rin sana ay huwag mong hayaang malagasan pa kami mga kasama kontra sa grupo ni Densyo. Pagmulat ko ng aking mata ay namangha pa ako dahil parang maenerhiyang bigla na lamang nanuot sa aking katawan. Gumaan ang aking pakiramdam at naging maaliwalas ang aking kaisipan. Maya-maya pa ay may narinig akong isang boses. Boses yun ni Ama kung hindi ako nagkakamali. Sinabi nito sa akin na kasama ko raw siya sa gagawin kong laban kontra kay Densyo. Agad akong lumabas sa bahay at sumunod naman lahat ng kasangga ko. Ngunit kahit ganoon ay hindi ko pa rin mapigilang hindi makaramdam ng galit dahil nakikita ko ang ilang mga gabunang nasa pamumuno noon ni Ama na labis nang nahihirapan gawa ng pagmamalupit ni Densyo sa kanila. Naroong may putol ang braso, pilay, sinunog ang buhok at wala ng daliri. Yung iba naman ay may mga kalmot pa sa iilang parte ng kanilang katawan. Mga kasama, maraming salamat sa hindi niyo pag-iwan sa amin ni Ama. Patawarin niyo din sana ako kung wala akong nagawa upang ipagtanggol kayo mula sa sakim na si Densyo. Ngayong gabi, ipinapangako kong dito na magtatapos ang kahayupan at kahayukan ng demonyong yun. Dito na rin matatapos ang inyong paghihirap. Mamumuhay tayo muli ng tahimik at payapa tulad ng nakasanayan.
Sana'y tulungan niyo akong ipanalo ang laban na ito. Hindi ko ito makakaya ng ako lang. Maaasahan ko ba kayo? Halos mabingi ako sa mga sigawan nila noon sa pangunguna ni Nanay Soledad at Kapoldo. Pare-pareho kami na mga ninanais noon ang maipanalo ang laban upang matapos na ang paghihirap na dulot ni Dencio sa amin. Pinangako ko rin sa sarili kong kapag nanalo kami ay bibisitahin ko si Ama sa kanyang huling hantungan at iaalay ko sa kanya ang pagkapanalo namin sa labang magaganap. Kung ganon, magbantay kayo sa paligid. Dapat walang makapasok ditong alagad ni Dencio. Kung alam niyong mayroong hindi magandang gagawin, ay binibigyan ko kayo ng utos na paslangin kaagad. Sa ngalan ng Amang may likha at sa ngalan ng aking amang si Burgos, ay paslangin niyo ang mga sakim na nasa panig ni Dencio. Ako ang bahalang haharap kay Dencio. Sa pamamagitan ng medalyong ito, ay tinitiyak ko may papanalo ko ang laban. Agad nagsipulasan ang mga kasamahan ko noon matapos kong sabihin yon. Halos lahat ng naiwan sa baryo namin ay iisa lang ang hangarin, ang tapusin ang kasamaang dulot ni Dencio. Lahat kasi na pumanig kay Dencio noon ay kasama niyang bumaba sa bayan, ayon na rin sa sinabi sa akin ni Kapoldo at Nanay Soledad. Ilang sandali pa ng paghihintay ay isa-isa nang dumating ang mga yon. Lahat kami noon ay nagbagong anyo na bilang aswang nagabunan. Nasa bukana kami noon ng baryo at hinihintay ang kanilang pagdating. Maya-maya pa'y nakarinig kami ng iyakan ng mga bata. Mayroon ring nagsisigaw na kababaihan at ilang kalalakihan na nagmumura. Marahil yon ang kanilang mga nakuha sa bayan na mga inosenteng taong walang kalaban-laban. Mas sumidhi ang galit ko noon dahil sa mga narinig. Wala ka talagang kasing sama, Dencio. Pati mga inosenteng tao dinamay mo sa kahayupan mo. Sisiguraduhin kong matatapos na ngayong gabi ang kasakiman mo. Magbabayad ka sa lahat ng kawalangyaan mo. Sambit ko noon sa aking sarili. Ramdam ko na rin noon ang pag-iinit ng aking katawan at nangangati na ang aking kamay na para bang may nag-uutos sa akin na simulan ko na ang laban. Maging ang kwintas ko noon na medalyon ay nag-iinit na rin. Hudya na maraming halang ang kaluluwa na malapit sa amin. Mga kasama, panahon na para tapusin ang kasamaan. Sumugod kayo ngayon na. Sugurin ang panig ni Dencio. Ubusin silang lahat at walang ititira. Sigaw ko noon na agad namang sinunod ng mga kasangga ko. Maya-maya pa'y nakakarinig na ako ng mga palahaw ng nasasaktan. Sigawan at angilan, senyales na nag-umpisa na ang labanan. Agad ko ring nakita si Dencio noon na malapad ang pagkakangiting ipinupukol sa akin. Taliwas naman sa ipinupukol kong tingin sa kanya. Gusto kong pinupinuhin siya dahil sobra-sobra ang galit kong nararamdaman noon sa kanya. Ngunit nang maalala ko ang sinabi sa akin ni Rita na huwag akong magpadaig sa galit, ay sumigaw ako ng sumigaw para ilabas yun. Nang naramdaman kong kumalma na ako, ay doon ako nag-isip ng maayos kung paano ko aatakihin si Dencio. Tuso si Dencio. Kaya inisip ko noon na dapat maingat ako sa bawat galaw at ataking bibitawan ko. Maya-maya pa ay lumapit ito sa akin at nag-anyong malaking baboy ramo. Itim na itim ang balahibo niya at may dalawang matutulis na pangil. Kapansin-pansin din ang mga kuko niyang parang sa bagong hasang kutsilyo at may namumulang mata na para akong binabalatan ng buhay. Maya-maya pa'y nagsalita si Dencio na parang nagmula pa sa ilalim ng kalupaan dahil sa lalim ng boses. Ipakita mo sa akin kung hanggang saan ang kaya mo, bata. Dahil katulad ka rin ng iyong amang gabunan na mahina. Walang makakatalo sa akin
Ako si Haring Densyo, ang hari ng mga bangkilan, ang pinakamalakas sa lahat ng mga aswang. Huwag kang magsalita ng patapos, Densyo. Baka malunok mo ang lahat ng mga sinabi mo. Kung inaakala mong uubra sa akin ang sinasabi mong lakas, ay pwes, nagkakamali ka. Ngayong gabi matatapos ang kasakiman mo. Masyado ka ng ganid. Sayang ka. At itinuring ka pa namang isang kaibigan ni Ama. Ngunit anong ginawa mo? Sinaksak mo siya ng patalikod. Isa kang traidor. Ngayon pagbabayarin kita sa lahat ng ginawa mo! Kasabay ng mga binitawan kong salita, ay agad ko siyang sinugod. Aminado akong malakas siya at napakaliksi, ngunit wala sa bokabularyo ko noon ang magpatalo. Lalo't alam kong para yon sa hustisya ni Ama. Kalmot dito at kalmot doon ang ginawa namin. Ngunit hindi ko inaasahan ang mga sumunod na nangyari. Nasaksak kasi niya ako sa kaliwang hita, kaya napaimpit ako dahil sa sakit noon. Ngunit hindi ko ipinakita sa kanya na nangihina ako. Dinagdag ko ang ginawa niyang yon para lalo akong lumakas. Manhid na ako sa lahat ng klase ng sakit. Mula sa pagkawala ni Ama at ilan pang mga mahal ko sa buhay na pinaslang ng walang kalaban-laban, doon pa ba ako susuko? Saktong natapos na rin pala noong pagpapaslangin nila Aling Marga, Nanay Soledad at Kapoldo ang mga kasapi niya, kaya doon pa lang ay lamang na kami. Tinulungan nila akong kalabanin si Densyo. Tama ang sinabi noon ni Rita sa akin, walang matatalong laban kapag nagsama-sama at nagtutulungan. Gamit ang pinagsama naming lakas at liksi, ay pinagtulungan namin siya. Nang makakuha ng tiyempo, ay agad ko siyang sinakmal sa liig gamit ang matutulis kong ngipin. Nalasahan ko pa ang dugo niya, ngunit agad ko itong dinudura. Nagpupumiglas siya ngunit hindi ko na siya hinayaan pang makakuha ng tiyempo upang makaalis mula sa aking pagkakahawak. Pinagkakalmot ko rin siya ng matutulis kong kuko, kaya napapaigig ito na parang sa kinakatay na baboy. Hindi naglaon ay naramdaman kong nangihina na ito, kaya agad ko rin itong binitawan. Napasalampak ito sa lupa at pilit na tumayo, ngunit hinayaan ko na lamang. Ramdam ko rin kasi noon sa tulong ng medalyon na mahina na ang presensya niya. Ngayon mo sabihin, Haring Densyo, na hindi ka namin kakayanin. Baka nakakalimutan mong wala pang nanaig na kasamaan laban sa kabutihan. Ang mga tulad mong sakim at hayok sa laman ay walang karapatang mabuhay sa mundo. Ngayon, magbibilang ako. Binibigyan kita ng pagkakataong tumakas. 1, 2. Hayop ka, Tomas! Hindi pa tayo tapos. Babalikan kita at sinisigurado kong ihahatid kita sa impyerno. Babalik ako at ipapakita ko sa iyo na mali ka ng binangga! Agad rin siyang tumalikod at paika-ikang tumakbo gamit ang pagkaanyong aswang niya. Hihintayin ko ang iyong pagbabalik, Densyo. Kahit makailang beses pa kitang papatayin, ay gagawin ko. Maranasan mo man lang ang sakit na ginawa mo sa mga tao at sa mga aswang na walang kamuwang-muwang na pinagpapaslang mo. Nang makita kong medyo malayo na siya, ay muli kong naalala si Ama. Nakaramdam muli ako ng galit sa kanya, kaya mabilis ko siyang tinalon at sinugod hanggang sa tuluyan na nga siyang mawalan ng hininga. Gusto sana kitang hayaang mabuhay at nagbabaka sakaling magbago ka pa. Ngunit hindi na maaari. Baka magamit mo pa ang iyong pagkaaswang at makapagparami ka pa. Ayaw ko nang may magbuwis pa ng buhay dahil sa kagagawan mong demonyo ka. Kung tutuusin, ay kulang pa ang buhay mo sa ginawa mong pagkitil ng mga buhay na walang ginawa kundi mabuhay ng tahimik. Magsama kayo ng Panginoon mong si Satanas! Nang matapos ang labang yun, ay napasalampak ako sa damuhan. Maraming dumalo sa akin at nakikita ko ang matamis na pagkakangiti ng mga ito. Naiyak na lamang ako dahil sa tuwa.
Sa wakas ay nabigyan ko na rin ng hustisya ang mga buhay na nawala, maging ang buhay ni Ama mula sa kamay ng bangkilang si Densyo. Tulong-tulong kaming inipon ang mga bangkay na naroon at pinagsusunog yon hanggang sa maabo. Ang ulo ni Densyo ay kinuha ko dahil balak kong ialay yon kay Ama at ipakita sa lahat na ang sinumang sumuway sa akin ay ganun rin ang gagawin ko. Wala naman akong masamang hangarin at tanging yung nasimulan lamang ni Ama ang ipagpapatuloy ko. Binalikan ko rin noon si Rita sa kubol, sa kanlurang gubat at niyaya siyang bumalik sa aming baryo. Hinintay ko munang nasa edad 30 na ako, tulad ng ipinangako ko kay Ama bago ako nag-asawa. Wala namang tumutol sa amin dahil nakikita naman ng lahat kung paano kami nagkamabutihan ni Rita. Sa katunayan niyan ay si Aling Marga at Kapoldo pa ang nagbigay ng basbas sa amin at yon ang tinatawag naming kasal dito sa aming baryo. Magmula noon hanggang sa ngayon ay wala namang nanggulo pa sa aming baryo. Ngayon, may supling na ako kay Rita at sa kanya ko ipapamana ang medalyon at ituturo ko sa kanya ang lahat ng kabutihang asal na itinuro din sa akin ni Ama noon. Hanggang dito na lamang po, Karene at Sir Froy. Maraming salamat sa paglaan nyo ng oras upang mabasa ang aking ibinahaging karanasan dito sa inyong YouTube channel na Ang Manlalakbay. Lubos na gumagalang, Tomas, ang pinuno ng mga gabunan. Wakas.